Hey guys, it's Marky and welcome back to my channel. For this video, ipapakita ko sa inyo ang deluxe room ng Henann Park Resort dito sa Boracay. Tara, samahan niyo ako! So this is the main entrance of the Henann Park Resort Deluxe Room kung saan kami na-assign. Of course, mayroon silang electronic door na nabubuksan lamang ng keycard. Tara, pasukin natin. Pagpasok nyo, makikita nyo ang open closet na kung saan pwede nyong lagyan ang inyong mga damit. Nandyan yung ating mga hangers at mga umbrellas na pwede ninyong gamitin. Sa open closet, makikita nyo din ang safety deposit box at mga drawers na pwede nyong paglagyan ng inyong mga importanteng gamit. Sa open closet nyo din makikita ang oxo-degradable bag na pwede nyong gamiting paglagyan ng gamit, especially when going to the beach. Sa harap ng open closet ay makikita ang isang malaking salamin na pwedeng gamitin sa pag-aayos ng inyong sarili. So ayun na nga, papasok na tayo. Upon entering the main area of the deluxe room, makikita nyo itong dalawang malaking bed. Actually, sa bed configuration ng deluxe room, pwede kayong mamili. It's either a king bed or gaya nitong room namin na 1 queen bed and 1 twin bed. As expected in a 5-star hotel, napakaganda talaga ng headboard na inilagay ng Henann sa deluxe room na ito. It perfectly complements the lighting na inilagay to make the room more relaxing. Ang room na ito ay mayroon ding telephone with IDD and NDD na pwede niyong gamiting pangtawag. Kapag gustong kumain or may tatapusing trabaho while on vacation, pwedeng gamitin itong small table and chairs na katabi lamang ng mga beds. Okay, let's move to the other side of the room. Sa harap ng bed, makikita nyo ang LED TV, small cabinet at yung vanity area. Sa loob ng cabinet, makikita nyo ang mini refrigerator na pwede nyong paglagyan ng inyong mga pagkain. Sa tabi ng mini refrigerator ay makikita nyo ang inyong complimentary coffee and tea na pwede nyong inumin. Under that ay makikita nyo ang electric kettle at pitcher na pwede nyong lagyan ng tubig mula sa water dispensers na makikita sa mga hallways. Sa tabi ng LED TV at mini refrigerator ay makikita nyo itong napakagandang vanity area na pwede nyong gamitin sa pag-aayos ng inyong mga sarili. So now, let's proceed to the balcony at i-check natin kung ano bang view ang makikita mula sa loob ng room na ito. Tara, tingnan natin. Paglabas nyo ng balcony mula sa deluxe room ay makikita nyo itong drying rack na pwede nyong sampayan ng inyong mga basang damit. Dapat yung malaman na ang deluxe room ng Henann Park Resort dito sa Boracay ay wala pong pool view. Ang makikita nyo lang ay yung mga katabing establishments ng hotel. Sa deluxe room na ito, pwedeng gamitin itong screen door if ayaw mag-aircon at gusto lamang makalanghap ng sariwang hangin. You can also use and adjust these wooden blinds for your comfort and privacy. Right now, puntahan naman natin ang bathroom na makikita lamang malapit sa main door ng kwarto at sa harap lamang ng open closet na naipakita na natin kanina. So ito na yung bathroom ng deluxe room. This bathroom features large marble baths with separate rain shower and toilet. Yan na yung ating rainforest shower head. Ito naman yung toilet area with bidet spray and bathroom telephone. Napakalawak ng bathroom and the lighting is really good.
Ito naman yung napakagandang bathroom vanity top. As expected, these are the Henann complimentary essentials and toiletries at saka yung hair dryer. Bath towels, face, and hand towels are also provided inside the bathroom. Upon check-in, bibigyan kayo ng username at password sa complimentary Wi-Fi access, key cards, at pool towel cards. So that's basically it. Yun na yung ating deluxe room ng Henann Park Resort dito sa Boracay. We got this room via Agoda booking for only 3,800. This was already a good deal considering na pumunta kami dito noong Holy Week. This room comes with a buffet breakfast kaya sulit na sulit na. If you love this content, don't forget to subscribe, like, and share this video for more travel vlogs. This has been your friend Marky. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to live free and pasyal tayo.